now. Let me warm you up, baby. Good morning guys, nagbabalik ang inyong lingkod, Andre's Love. Guys, nakikita nyo may bago na naman akong nilagaring plyboard. May bago kasi akong project guys. Bali mamaya ipapakita ko sa iyo kung ano yun. Kinat ko na siya guys para mas maiksi na lang yung video na to guys. Mamaya hintayin nyo. Guys, update ko pala kayo sa YB na ipaparaffle ni Sir Alan Barcon. Bali, pinledge ko sa kanyang ibon na yan. Anak yan ng Imbridge, naka-cross size stitch. Bali, kamukhang-kamukha siya ng parents niya, pati kulay guys. Kaya guys, visit na kayo sa Alarcon Love. Nandun ang YouTube channel ko, pakisubscribe na rin, Andre's Love. Huwag niyong kalimutan guys ha. Subscribe guys. Okay guys, eto na pala yung ginawa kong project kanina na sinasabi ko sa inyo. Mga scrap materials lang yon. Dati siyang cabinet door na hindi na ginamit, kaya naisipan kong gumawa ng cabinet para sa ating mga supplement. Yan guys, natapos ko na ang cabinet na ginawa ko. Halos tapos na yan guys. Bali ang kulang na lang yan is pipinturahan ko yan para magmukha naman siyang maganda sa paningin nyo guys. Siguro the next day pipinturahan ko yan kasi meron pa ako ibang pipinturahan para sabay-sabay na sila. Yan guys, tingnan nyo, simpleng cabinet lang yan guys. Okay guys, after natin matapos yung project ko, bali sising-singan naman natin yung second clutch na YB ni Bucket. Yan, ayan yung second clutch. Bali ngayon ko na sila sising-singan. Ito yung inuna ko na medyo mas malaki. Medyo malaki na nga yung paa pero kaya ko pang sing-singan yan guys. May paraan dyan para masing-singan natin. Pwedeng lagyan natin ng mantika or basta yung pampadulas sa ring na isusuot natin sa kanya guys. Bali comb ring lang yung nilagay ko guys. Lahat yun puro comb ring lang. Yan guys, panoorin na lang natin kung paano natin sing-singan yan. Ayun guys, nasing-singan na rin natin. Medyo mahirap lang siya kasi medyo malaki na nga yung paa. Kaya dapat guys, sakto lang pagsising-sing natin guys. Eto naman yung nestmate niya guys. Bali mas maliit siya kumpara dun sa nauna. Mas madali nating maisusuot sa kanya ang sing-sing. Ayan guys, tingnan nyo. Yun. Naisok-sok na rin natin guys sa wakas. Ayan guys, naisuot na natin ang kanyang ring. Okay guys, shoutout time tayo.
Shoutout sa'yo Ukraina Samir. Shoutout sa'yo Father and Son Love TV. Shoutout sa'yo Khalid Pigeon and Birds Lover. Shoutout sa'yo Kane Bautista. Shoutout sa'yo Kamandag TV. Shoutout sa'yo Videoman Love TV. Shoutout sa'yo AE Pigeon TV. Shoutout sa'yo Soli Vigor. Shoutout sa'yo Balitang Pinas. Shoutout sa'yo AZ Mar Love TV. And shoutout sa'yo Kwek Love. Guys, pakisuportahan din ang mga YouTube channel nila guys. At maraming salamat guys sa patuloy na pagsuporta. Paki-like ang video na to, share and subscribe guys. At huwag kalimutang i-hit ang notification bell guys para lagi kayong updated sa mga videos na aking ilalabas. At hanggang sa muli, maraming salamat ulit. Bye-bye!